So ganito po no ang pag-check ng stator coil sa completely dead na motorcycle or hindi na umaandar na motorsiklo. So welcome sa Short Stroker channel. So ang topic natin for today is kung paano natin ma-check yung stator coil in completely dead motorcycle. Meaning hindi na natin mapaandar yung motor. So meron tayong sitwasyon no. Yung motor natin is hindi na natin mapaandar. Both kickstart or electric start. So paano natin ma-check yung stator coil sa ganitong sitwasyon? So ang pinakamabisang paraan na gagamitin no, sa ganitong sitwasyon ay cranking with kickstart. So una muna nating tatanggalin yung spark plug no para malambot nating mag-kickstart o mapaikot yung flywheel. So FYI lang no, kapag dead na yung motor natin ay wala nang spark na lalabas doon sa spark plug natin dahil wala nang laman yung battery natin o sira na yung stator coil ng motor natin. Battery at CDI, yan yung nagpapagana ng ignition system ng motor natin. So dapat nating tandaan na 12 volts battery operated or AC operated sa ibang motor yung CDI natin. So pagkatapos nating matanggal no, yung spark plug, so susunod naman nating huhugutin yung connection ng stator coil. Yung merong white wire tsaka yung yellow wire. So, una muna nating i-check yung charger or yung white wire sa stator coil. So, maglagay lang tayo ng light bulb. Tapos, connect natin yung isang wire sa body ground. Pagkatapos, pwede na nating simulan mag-kickstart. So, dapat malakas yung ilaw, yung buga ng ilaw. Kasi kapag malabo yung ilaw, meaning mahina na yung supply ng charger o yung white wire sa ating stator at hindi na kayang supplyan yung CDI at battery. So susunod naman nating na-check ay itong sa lightings or itong sa yellow wire. So connect lang natin yung bulb at yung kanyang body ground. So pagkatapos sisimulan natin kickstart. Yan. So dapat malakas yung ilaw na lalabas kasi pag mahina yung buga ng ilaw, meaning ito yung dahilan kung bakit malabo yung buga ng ilaw ng headlight, pati rin yung sa brake light or even yung sa busina or sa signal light natin. So hihina yung supply ng kuryente natin, especially doon sa AC na nanggagaling sa stator coil. So ang isang paraan ng pag-check ng stator ay gagamit tayo ng malakas na battery, meaning hindi low bat at fully packed. So pwede kayong manghiram ng battery sa ibang motor. So make sure lang na good pa yung baterya. So ilagay lang natin yung good na battery no. So pagkatapos no ay pwede na natin ibalik yung spark plug dahil meron ng good at fully charged na battery na inilagay natin. So meaning aandar ng normal yung motor natin gamit ang electric start even na walang stator coil na nakakabit doon sa ignition system natin dahil 12 volt battery operated po yung CDI ng motor natin. So pwede na nating i-on yung ignition, paandarin gamit ang electric start. Ayan, maandar. So pagkatapos same process pa rin yung pag-check. Yung light bulb connect lang natin sa charger or yung white wire. So makikita natin yung lakas ng buga no, ng light bulb. Tapos ito naman sa yellow wire ay medyo mahina. So normal lang po yan. Dahil dapat mas malakas yung supply ng charging. Dahil yung battery natin ay nagcha-charge siya sa 14 volts. So ganun lang po no, kasimple mag-test or mag-check ng stator coil sa completely dead na motor. Yung motor na hindi na umaandar. So
kita-kits no sa susunod kong video. Maraming salamat po sa suporta ng ating channel. So God bless you po. Bye bye.